Dali. Bisa sulbat tayo. Bawa ito baboy mga liboy kaya. Kapitpuhan ba? Naunti sa nangatid. Hanggang yung naman ulang mo. Ito. Ayo kita. Buka ng hulus. Buklot na. Magbaling berapa tas baka? Inugigo mo kaon ka? Tapos kuhan ka. Dali. Sige mo gamay. Kau niya. Ibog. Ito na rin. Kao na ta.